Dayanir Vlogs. Good morning mga idol, gawa tayo ngayon ng steps ng hagdan. So ayan, nagputol ako ng angle bar 140 cm at itupin natin yan mamaya pagka na putulan natin for 90 degrees. Yan, 45 by 25 cm mga idol. So ayan mga idol, naputulan natin sa kabilang side ng angle bar at for 90 degrees. Yan, itutupin na lang natin yan mga idol. Yan. Ang haba ay 45 cm and then ang lapad is 25 cm idol. So ayan mga idol, magtupin na tayo. Let's go! So ayan idol, ako naman yung pumulit na mag-building. Salitang kami ni Pareng Bumbet. So ayan, tapos na yung isa.
Yung natapos namin. Walong steps kami. Kasi medyo alas 12 na rin kanina yung dumating. Yung materialis. So, ayan. Ang haba niya mga idol is 45 cm at 25 cm yung lapad. Tapos lalagyan pa namin ng bakal sa gitna. Tapos bubuhasan namin yan mga idol. Yan para steps ng hagdanan. Yan. Yan. Yung kasama ko si Paring Bombet. Nagtatiles kanina. Yung natapos na niya dun sa baba. Tinulungan niya ako dito. Yan. At saka si Kevin nandun sa baba. So, ayun mga idol, hanggang dito na lamang itong vlog namin ito at maraming salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng vlog na ito. At happy lang tayo mga idol, kumusta kayong lahat dyan? Mag-ingat kayong lagi. Diyos ang laging gumabay sa ating lahat mga idol. Shout out sa ating lahat mga idol. So, ayan. Happy lang tayo mga idol. Remember, God is good all the time. Bye-bye.